guys ka. Ang gano'n natin. Tweezers. Lagay ko na itlog dito sa gilid. Madaling maluto yun. Lagay ko na po ang baboy. Ano gusto mo? Pork o baboy? Beef. May beef ba dyan? Ito, beef. Taas naman. Ay, hindi pa dito. Sa ating bilhin. Ang ganito ang tamang pag-preparate ng samgyup sal. Kailangan itataas mo muna. Tapos mo. Bakit kailangan itaas? Para yung flavor na Wala namang flavor yan. Plain lang yun, di ba? maano siya. Hindi, yung mga fats may ipon. Hindi yung sarili mo eh. Yung fats yun. Okay guys. Taas mo. So, yung- Chef Paulo. Yan. Chef. Kung may pepper ba tayo? Ano yung pepper para palasa? Ito yung pepper. Nasa sachet. Tigli 5 piso. Lagay mo muna siya dito. Yan. Ba't mo nilagay dyan? Para hindi mahulog. Minsan makakakuha ka ng makakapal na ano talaga eh. Parang yung taba mo, makapal. Mas lang muna ito para Kung kala ko expert ka dyan. kung hindi mo talaga makuha, pwede mo gamitan ng kamay. Ito na kamay ito. Kinamay mo na. Ang dami. Okay. Tapos kukunin mo ganyan. Oh, hindi pa rin. Hindi pa rin yan. Kailangan i-gawin mga guante. Hindi pa ikot. Dapat clockwise. Yung unang dalawa clockwise. Pagkatapos yung pangatlo, counterclockwise. Kung tabi mong alam. Yan. Ayan. Tapos pag wala na, pwede pagpag na lang na gano'n. Gusto parang alikabok lang yan. Parang kumalat yung flavor. Ano na sa mata ko. Guys, busy po yung asawa ko, oh. Gutom na po siya. Hi guys! Putol yung ulo mo. Kogi, oh. Ano kaya ito? Kimchi? Kimchi. Kimchi. Ito sa bigat. Kapabaligtad ko lang yun eh. Kapat mo na lang dito yung lasukat. Parang nakahangin ng kasi. Hi guys! Kain po! Happy birthday! Parang, nabuhos! Okay na ba? Hindi naman tayo gagamit yan eh. Ano ba yun? Hindi ko rin alam eh. Sesame seed. Sesame oil.
Ayan nga guys. Ubus. Bali, nilagay ko na po sa ref yung mga side dish. So, yan. Naubos na po. Si Paolo po umakyat na doon. Umakyat na siya ng kwarto kasi may pasok pa po siya eh. So, ayan. Ayan guys. Thank you so much for watching. Ingat po kayo palagi. Bye! And matutulog. Ako ang may birthday, ako ang maghugas. Ikaw, anong ginagawa mo? Dito siya tulog. Yan. Sisilip pa ng palihim eh. Anong amoy na yan? Kapapalit lang natin ng bedsheet. Sige na. Batiin mo na ako happy birthday. Babay ka na. Bye-bye.